At mahal, tama-tama ang iyong pagkakarinig. Ito na naman si Kim Chino. Talaga nga namang itutuloy natin ang usapang pag-ibig natin. Kasi nasa aking mga bibig ang mga salita na dapat mong sundin para kapag ikaw ay umibig, hindi ka na matutulig. Ano ba yung matutulig? Basta katunog siya ng pag-ibig. Para hindi ka na ulit maloko. Yun yung ibig ko sabihin. Anyway, balik na tayo sa Chinitox. Usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo. At di ba nga sabi ko sa'yo, mahal, ibibigay ko ang 3 bagay na nakakaakit sa first date pero kailangan mo munang suriin. Bakit? Para hindi ka maloko. Para hindi ka magamit. Para hindi ka maging sugar mommy or sugar daddy. Diba? So kung nakikita mo yung mga senyales na talaga nga naman nakakapag-turn on sa'yo, I think kilalanin mo muna siya maigi, diba? O recap na tayo, mahala. Sabi ko kanina, una, huwag kang magpapalinlang. Saan? Sa dila. Lalala. Bakit hindi? Kasi mahal, maraming tao ngayon ang magagaling na sa dilaan. Hindi, yung paggamit ng dila nila. Usually, ang dila ang ginagamit nating organ para makapagsalita. Diba? Yun ang aking ibig sabihin. Maraming tao ngayon na nasa first date, sa unang kita nyo ay talaga nga namang matatamis ang mga sinasabi. Puro positive, puro pambobola, panguuto, ikaw na marupok at hindi pa natatrato ng tama kapag sabihan ka lang na ang ganda mo, ang gwapo mo at ikaw lang talaga ang kausap ko, maniniwala ka naman kasi agad. Kaya kapag magaling ang dila ng iyong kadate sa first date ay talaga nga namang kilalanin mo muna siyang maigi. Okay? At ang pangalawa naman, mahal, sabi ko kanina, huwag kang magpapalinlang sa sasakyan. Hindi lahat na may kotse, hindi lahat ng may motor ay talaga nga namang seryoso magmahal. Yung iba dyan, mahal, sinasabi ko sa'yo, gagamitin ka lang para gawin kang tagapagpagas. Di ba? Sila magdadrive tapos ikaw magpapagas, ikaw magbabayad sa toll fee. Di ba? Yung iba dyan, marami nang sinasakay. Kaya kung ako sa'yo, wag kang magpapasilaw sa kanyang chikot. Hindi lahat kayang magsakay ng isang pasahero lang. Yung iba, naku, sinasabi ko sa'yo, marami kayong kabit niyan. At ang pangatlo't panghuli, mahal, huwag ka magpapalinlang sa size. Sinasabi ko sa'yo, hindi porkit malaki, hindi porkit mataba, malapad, ay tamang tao na. Hindi porket matambok, hindi porket talaga nga namang nakaluwa, ay ang pera, ang wallet, matambok, mataba, di ba? Hindi porket ganun, ay talaga nga namang seseryosohin ka. Yung iba for show off lang. Yung iba masarap lang tignan, masarap lang hawakan, pero hindi ka pananagutan. Kaya wag kayo yung mga sinasabi nyong kailangan malaki, kailangan mataba. Oy, hindi lahat kailangan sa size. Hindi lahat talaga nga namang inaasa mo sa size. Yung iba kaya naman ng performance kahit hindi naman ganun kalakihan. Di ba? Sinasabi ko sa inyo, para mahanap ang tamang tao, dapat suriin nyo maigi. Huwag kayong babase-base sa kung ano lang ang nakikita ng inyong mata. Kaya it will take time para mahanap nyo ang tamang tao. It will take time para ma-realize nyo na si Kim Chino ang tamang tao. Huy! Anyway, mahal, ako'y sisibat na. Pero don't worry. Susunod na po sa akin sina Raketera at Titangelo sa kanilang programang Rocky Secret Files with Titangelo. Kaya mahal, dito ka lang sa akin. Dito ka lang sa 90.7 Love Radio Manila. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Bye-bye!